Hello po, good afternoon po mga mamamayan. Ngayong hapon po na ito ay gagawa po ako ng potato salad. Ito na po ang ating patatas. Babalatan ko po muna to. Pagkatapos ay papakuluan. So ayan na. Babalatan ko po muna. Ayan po mga mamamayan, papakuluan ko po muna itong ating patatas para sa ating potato. Ito na po ang ating mga ingredients. Unang-una, patatas. Tapos itong organic na ranch dressing. Tapos octopus, extra virgin olive oil, kamatis, red bell pepper, dahon ng sibuyas, cilantro, sibuyas na pula, bawang na shredded, tapos lemon, asin, at ground black pepper. Ito na po. Umpisahan na po natin ang pag-mix nito. Ilagay po natin ang ating octopus dyan sa ating patatas. Tapos itong red bell pepper. Tapos halo-haloin natin. Medyo nadurog po ang patatas na pinakuluan ko. Kasi hindi ko po natanggal agad sa hot water. Isunod ko ang ating kamatis. Lalagay lang po ako ng konting olive oil. Yan. Susunod ko na po itong dahon ng sibuyas. Pagkatapos po ay isusunod ko na po ang ating shredded bawang. Tapos sibuyas. Maglalagay po tayo pala ng ground black pepper. Tapos maglalagay din tayo ng asin. Pagkatapos po mga mamamayang ay lagyan po natin ng lemon juice. Ayan na po. Tapos hahalo-haluin lang po natin. Lalagyan ko po uli ng olive oil. Hindi naman po ito delikado ang olive oil kasi may nagagamot nga po ito. Yung iba po iniinom nila ito kasi gamot daw. Haluin lang po. Ililipat ko lang po ito ng lalagyan. Tapos, ready na po akong kumain ito. Ayan na po mga mamamayang ang ating potato salad. Maglalagay lang po ako uli ng cilantro dito sa taas. Kasi nasasarapan po ako sa cilantro. Masarap po itong kainin ng hilaw. Ang cilantro. Ayan na po mga mamamayang, lalagyan ko po ng ranch kasi nasasarapan po ako sa ranch at ito po ay organic. Yan, tingnan niyo po, organic. Sana po ay nakuha ninyo ang ating recipe ngayong araw mga mamamayang. Marami pong salamat sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!